mag-reactivate ng Facebook page. So for today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-reactivate ng Facebook page. Una po ay punta tayo sa ating Facebook profile. Dito punta lang tayo sa ating profile. Pagkatapos ay scroll nyo lang po siya pababa. At makikita nyo yung settings and privacy. Itap nyo po yung settings. At dito naman sa taas sa search and settings, i-type nyo lang po yon dyan yung access and control. At pagkatapos, i-tap nyo po yung access and control. At dito makikita nyo yung reactivation, i-tap nyo po yun. Ayan po, makikita nyo po meron po akong dinelete na Facebook page. Pwede po natin siya ma-reactivate at i-tap nyo po lang yung reactivation. So ayan po, na-reactivate na po na natin yung ating Facebook page. So for more tutorial, please follow my page at pa-subscribe na din ang aking YouTube channel.